see, 'cause I think I do want you next to me. Guys, finally nandito na kami sa top ng bus. Hi, Holly! Ang ganda ng weather. Hindi siya malamig, hindi siya mainit na kasi kanina pa kami naglalakad. Pero okay lang. Carry pa. Welcome to Sydney! Mag-tour tayo sa Sydney, guys. Put your shades, Baba. Holly. What are you doing, Baba? Sleeping? Ano? Dito tayo? Sure, it's us. Huwag na. Lahat na. Hindi naman ako hintayin yan. Dito ako. Anong mababa ako? Tingnan mo lang ba? Si Holly. Ay, hindi ba kayo yung upuan ko? Baka may upuan ko phone pa. Wait! Wait! Pampal! Pampal! Shit! Wait! Wait! Thank you. Sabi ko dyan, kamakta sa'yo. Ay! Sino nakakita sa'yo? Oh no! Nalabli lang mo ako doon. Pagsara ng pinto, ay nanginig ako po. Nakita ko yung pinto at sabi ko, tapos sana ko doon malapit ang bus. Sabi mo, papa ka dyan. Tapos tingnan mo lang. Pasunurin ako. Nag-stop kami. Lumipat kami guys ng ibang bus. Pampal! Diba? What's that? Say hi guys. Say hi guys.
where are we going, Baba? Okay. Yes. Wow. Wow. Wow, what's that? Parang gusto mo talaga mawala, no? Hindi ko pa rin siya makalis. Oh, holy. Ouchie, ouchie. Second stop. Ito na tayo. Stop station. Stop light. Galing na tayo dito, Pombal. Ha? Park Street. Dinaanan natin ito nung naglakad-lakad. Oh, dito na, Elizabeth Street, Pombal. Pupuntahan natin ito. Parang yung kabila, di ba? Yes. No? Push mo. Wait. I'm gonna get your foot. Yeah. Maghihintay kami ng another bus para pumunta ng Bondi. Ayan. Hi guys, dito na kami sa pangatlong hop on hop off na bus. Papunta na kami sa Bondi Beach, guys. Ayan. Hi, let's go! Nawala yung leather jacket ko, guys, but it's worth it. Nawala yung leather jacket niya. Kasi malamig na ngayon, guys, kung kailan niya kailangan, wala na siyang jacket, guys. Ayan yung wheels nito. Pala ba yung... Yan. Ayan nga. Malayo pala siya. Nagagatas na si Holly. Yan ba ba? Malapit na kayo sa Bondi Beach, guys. Maraming kakatawa-tawa na nangyayari. Ayun na, parang nakikita ko na yung vlog. Ayan, malapit na tayo sa Bondi Beach, guys.
Dito na ba? O magpipicture lang kami dito guys, tapos alis na kasi baka may iwanan kami ng flag. Wala, isa pa to kompal. Guys, Bondi Beach! Yay! Tumayo na kami guys. Pulis. Bawal guys. Okay po. Oh my God. Ang ganda, ayan. Iyak ako talaga po. Umiiyak na si Pomo sa kagandahan. Ano yan ha? Tingnan mo, oh. Mano-mano yan. Sige, picture mo na Pompas. Pompas! Pabala tayo po. Pasal sila bababa. Hindi pa pwede nga. Gusto niya na guys bumaba. Ayan na, Holly. Bababa na tayo siya. Lalakad na kami sa ano, papunta ng beach, sa Bondi Beach. Ha? Oo. Bondi Beach, guys! Ang sarap. Kita ko lang to sa mga movie. Ngayon, nandito na tayo. Ayan, guys. Ayan. Mami! Mami, what's up? I-touch ko talaga ang sand. Ayan, bumang. You got to let it go. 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 When it won't let go, go. When it let go, you. When it let go, go. When it has to let go. When it let go, go. When it's to let go. You got to let it go. Nag-feel ko na yung Let's go yung sapato. Ang daming kwet. Malapit na tayo sa tubig. Mayroon ang kailang tubig. To let it go. Guys, nabasa yung ano ko pa, off lang. Ay, Bokal! Nabasa yung... Ayan, na-feel ko na guys yung dagat ng Bondi Beach. We get lost, we can get high. Because me gone, I feel alive. Anywhere, anyway, I will love you. We're over just you and I.
die. Just let me down, we walk the line. When everything's gone wrong, I'll take a shot for you. Give me your heart, give me clouds, never let you go. Give me your heart, give me clouds, never let you go. Give me your love. Give me your love. We get lost, we can get high. We got me gone, I feel alive. Anywhere, anyway, I will love you. We rule the world, just you and I. Just let me down. Match naman si Pompa sa outfit. Outfit of the day si Pompa. From New York City! From New York City daw si Pompa. Guys, ang suot ko guys. Kasi nga kailangan namin malamig. Guys, may pampun. So, pupunta lang beach. Diretso na kami sa ano kaya. Parang ayan. Napaka-pino ng sand. Ay, ako, Pompa. New York. Mali yung ano. Mama yung stopover na. Mali yung binabaan mo. Ayan guys. Basang-basa yung pano ko. Mag-ano tayo guys? Mali yung destination ni Pompa. Nabaliw. Ayan, pabalik na kami ng ano, hintayin na namin yung half on half off kasi 1:10 na guys. Pupunta pa kami sa Wax Museum. Sana may time pa talaga. Ayan, bye Bondi Beach. Thank you. Finally, nakita rin tayo. Kahit hingal na kami. Iba pa din kami guys. Dami namin pa marami pa kami kasi puntahan. Wala na. Nakakain kaya. Yeah, wala pa talaga. Wala pa pala kami guys nakain simula kanina umaga. Yung mga bata meron kahit pa paano. Hi guys. Nag-taxi na kami. Magkaiwala kami ni Ponpal na taxi kasi bawal ang limahan sa taxi kasi wala silang car. So anyway, nag-taxi na kami guys kasi time check is 2 o'clock. So hindi na kami makakapunta sa Wax Museum. Yung pa sana yung plano kasi hindi na kaya kasi ang flight namin is 3:45. Time check is 2 o'clock. So babalik na lang kami sa hotel or kuha ng pag makakain. Then yeah, punta na ng airport diretso. Kunin lang namin yung mga luggage namin sa ano sa hotel. So ang ganda sa Bondi Beach. Right, Holly? Say yes. Say yes. So yun, see you at the airport na lang guys. Say bye! Bye! Say bye! Yeah. 1, 2, 3. There's another baby tayo. Okay. Yeah, we have a lot. Thank you so much. Guys, napatulog na si Holly. Order kami ng pagkain kasi wala pa kami kain since umaga. Pa-breakfast dun sa ano, so hindi naman kami kumain. Mga bata na. Ito na, Adelaide na kami guys. Babaan na baba. You sleep all the way. Mamaya na lang pagbaba sa step. Happy. Guys, welcome to Adelaide. Nakalabas na kami na. Guys, welcome to Adelaide.
New York. Again. 1, 2, 3, go. Guys, welcome to New York! Tingnan mo. Surprise namin yun, guys. New York kami, guys. New York City, the Big Apple Store. Ayan yung Apple Store, guys. Oh. Ayan, luggage namin, guys. Wala ka. Guys, vlog pa mo. Happy! Doon na to. Tingnan mo to, Orel. Ayan, oh, may palimo. Oh. Welcome to Adelaide City. Ayan si Pom. Ayan, nasakyan ko na yung Pompas nung birthday ko, 28th birthday. Ayan si Pom. Para sa'yo pa talaga yan. Pero hindi yung pas. Ayan, Guys, welcome. dito na kami sa New York City. Las Vegas, guys! Ayan, guys. Ayan, yun ang fest namin. Hagard na kami from Oo, Sydney. gusto lang talagang gumala, guys. Nabuang na. Magano pa kami ng coco. Hintay kayo. Kasi ano, guys, pinakain na kami ni Mark. May pa-welcome dinner siya. Oh, dapat magdi-dinner kami. Yun ang plano. Yung May welcome na eh. may ano sana Kaya kami, naman. magko-Korean barbecue sana tayo no po. Unlimited? Sana. Walang unlimited dito. Tsaka dito mahal, diba? Hindi ka Mas talaga sa Sydney, guys, ang mura ng food. My God. lahat ng kinainan natin mura. Siguro may ano ka lang, wala, $200 for 3 days na pagkain. Sobra pa kasi magsawa ka. So, yung ramen, na ano, $25, dalawa na kami. tapos may mga side dish pa yun. Wala. Tapos mas mahal pa yung sa aeroplano. Kumain kami sa aeroplano, $9. No, $9 ito yung tinapay. Tapos tatlo kami, 35 ba yun? Randall mo, tingnan mo na. Ayan si Randall. Punta ko na si Randall, pero hindi ko pa siya nakitang gabi. Ayan, huwag na tayo mag-drive. Sige, bili tayo ng coco. Bili ka rin Pulutan, para pulutan lang natin. Sige. Tapos Guys. yung inumin namin, coco. Hindi kami mag-inuman, guys. Mag-coco lang kami. Mag-coco. Pulutan. Si Raul. Shit, yan si Holly tulog na, si Aliyah tulog Sige, na yung rin. braso pa mo, guys. Ayan si Holly tulog. Pagod na pag. Kanina pa siya humingi ng milk. Ang milk niya, guys, milk. Wag yun siya. Ayan. Guys, tinutur ko si Manay na naman dahil walang kapaguran to, guys. Gusto lagi On gumagala. the go. So ngayon, guys, magpupulutan kami ng Nandos. Pero Natikman mo na yan? Nagustuhan mo ba? Yung grilled? Ayan ang ko. House of Peri Peri rin. Peri Peri. gabi na dito, guys. Gabi na sa inyo. Oras na. Naswebe na, tapos nilibot ko lang siya sa Adelaide, dun sa Futi-Futi, Oval. Di ba, buong nga naman po. Malaki naman yung So Adelaide. far, yung parang 2 minutes lang yung view. Yung gano'n lang siya. Yung the end. Gano'n lang. Wala na. Di ba na? Hi guys. Dito na kami sa Nandos. And si Holly, meron din siyang coco na mango yogurt. Right, Papa? This is for Holly. And this is for Mama. Milk tea with fruity jelly. Say hi guys. Maliligo pa kayo pagdating namin sa bayan. Time check is 10:30. Ay, sorry. Inuman guys. I'll never let you go. Give me your love. Mag-order pa kami isa guys. Parang kulang to. Kulang to sa amin. So mag-order pa kami kalahati. Never let you go. Give me your love. Give me wow. Never let you go. Give me your love. Give me your love. Give me your love.
Masarap po isa pa. Guys, uwi na kami. Pero meron pa kami pati at isa pa. Yung new girls, parang walang kinain. Pero nag-dinner pa lang kami, ha? Kumain kami ng kanin. With adobo. Sige guys, uwi na kami. Gabi na. Ano yan guys? Tapos ng inuman. Tapos na yung pulutan. Ayun si Paul pa, no? Kinulang. Nagsara na sila. Mag-take out na lang kami. Let me guys. Yeah, we're going now. Yeah. Yes, you need to take them out. Yeah. Yeah. Thank you. Oh, pinapalabas na kami guys. Hindi kami sumuko guys. Silang sumuko sa amin. Thank you. You too. Ano tahong pal? Thank you. Paradise, tell me who you see, 'cause I